Hi everyone! In this video, ituturo ko kung paano gumawa ng simple animation gamit ang Microsoft PowerPoint o kaya ang Microsoft Paint. Para sa mga gumagamit ng MS Office 2019 and 365, meron na pong available na Draw tab kaya hindi na kinakailangang gumamit ng Microsoft Paint. Para sa lower version, Microsoft Paint po ang gagamitin natin. Most of the time, gagamitin natin yung keyboard shortcut natin. Ctrl plus C para sa pag-copy, Ctrl plus V para sa pag-paste. Sa unang bahagi ng video na ito, gagamitin muna natin yung Microsoft Paint. Simulan na natin mag-drawing. Para sa magagaling na mag-drawing, congratulations. Para sa mga hindi pa marurunong o hindi pa magagaling kagaya ko, sa mga beginners na kagaya ko, huwag kayong mag-alala, it's a tie. You can copy your drawings para pwede nyo na lang dagdagan o kaya bawasan. All you have to do is to click this select and i-copy natin ito. Again, Ctrl plus C, Ctrl plus V para sa pag-paste. Ayan. Maaari natin siya i-move dito. And simulan ulit natin mag-drawing ng mga idadagdag natin. Ayan. Sa ngayon, maaari na natin i-import o i-copy ang mga drawing natin papunta sa Microsoft PowerPoint. Para makopy natin itong ating mga drawings, all you have to do is to click the select. Isa-isahin natin i-copy ang mga drawing natin papunta sa Microsoft PowerPoint. Again, Ctrl plus C para sa copy, Ctrl plus V para sa pag-paste. At mag-create tayo ng panibagong slide, blank slide. Ayan, and Ctrl plus V. Nandito na ang ating drawing. Maaari nyo siyang i-move pababa, maaari siyang paliitin, depende po sa inyo. Ayan, paliitin natin. Ctrl plus V. Erase. Balik tayo sa Microsoft Paint. Control C. Ayan. Kung mapapansin ninyo, bawat isang picture ay nasa isang slide. Kasi yung ginagawa po natin ay parang flip book. Maaari ninyong i-click yung arrow keys ng inyong keyboard para ma-preview yung pagkakasunod-sunod ng inyong mga drawings. Kapag na-copy na natin lahat ng mga drawings natin papunta sa Microsoft PowerPoint, ang susunod natin na gagawin ay ayusin ang transition ng bawat slides. Saturation, pwede natin siya iset ng 125 or 1. Advanced slide after 1, pwede na po yan. And i-apply natin siya para sa lahat. After, click File,
Save as, save location, and save as type, piliin natin yung MPEG-4 video o kaya naman Windows Media Video. Kahit po alin sa dalawa ay pwede ninyong gamitin. Kapag MPEG-4 video po, ito ay magiging MP4 ang extension name. Click save at antayin lamang pong matapos ang pagko-convert ng inyong Microsoft PowerPoint animation. Subukan nating panoorin ang ating output. Ayan. Perfect. Part 2 ng video na ito, kung gumagamit kayo ng Microsoft PowerPoint 2019 or 365 at meron na kayong Draw tab, dito na natin gagawin yung ating pag-drawing. Tandaan po na bawat pictures o drawing natin na merong movement ay kinakailangan natin gawin sa susunod na slide. Tandaan yung ating keyboard shortcut, Ctrl+C para sa pag-copy, Ctrl+V para sa pag-paste ng ating mga drawings. Simulan na natin.